Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Ingke kayong kayantabe, lulugod at magmasabal. Palabungan tamo, kening programang makiramdam at magparamdam. Like ko, love ka. May pabiging Diyos po kaya kayo kanini po Kuya Marvin at makayatabi kayo pa mo rin po King DWBL 91.9 Bright FM, yung radio station ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Welcome po kayong kakatamong Year 5 Episode 11 ng programa ng Archdiocesan Council on the Laity ing Like Ko, Love Ka, programang makiramdam at magparamdam. Abayan nyo kami po king metong oras sa kwentuhan, pero madalas lalampas kami king metong oras, siyempre. Patungkol karamihan yung pigagapat kayo sandarin ka matagtamong like ko o rin ako santamong ka-like ko. Yan. Ngayon pong bengin mapalad tamo po, peon lang ka nakatamo po ng PGCA Pampanga, Bancanita. Maging guest la. Sana po gawanda niya pong medyo regular. Nung yaman po, bulan-bulan, may isan ka bang kalika sa bulan. Pwede naman ito. Pwede naman po ito. Kaya chubukin kaya kaming presidente. At syempre bayo kaya po isunduin kaya katamong kwentuhan, pabasta tala pa mo pong mamye pa mong pugirin kaya katamong kaya bengining bengi na pota-pota la pong buring igrit. Yan. Okay. Pero bayo la po mag-greet, magpakilala la pa mo pong mabilis. Muna niya po yung malago king lele ako Ay, kabuki na kanya. Kinilig kong bigla. Maya Pabengi po. Agad ka nakakitang host ng din ketang It's a Girl Thing. Po tanga choy kayang iniirog. Kiligyan naman. Okay. Maya Pabengi po. Kaya kayungan. Glyza po from PGCA Pampanga. Babiyami po yung Maya Paoras kareng kaya bemi pong talantabe at kareng angga pong manalbe at makiramdam king kaya katamo pong programa. And at the same time po, do ka rin kayo po affiliated ngayon kasalukuyan. Okay. Ngayon po at ko po king Angeles University Foundation. Metong ko po talaturo ka rin. Ayan. Talayantabe as counselor, talaturuya po as teacher. Yan. Happy Teachers Month po. Ay, Teachers Day po. Kareng kaya katamong. Bukas. Yari niya bukas. Last day na bukas. Okay. Yes, Teachers, September 5 to October 5. Yun. Yan. Pero ngayon po, piyesta ng San Francisco Francisco ng ng Assisi. Yan. Pero syempre, mamayang puge mo naman ng kakatamong. Meto nga bisita mo naman. Sige. Brother. Maya Pabengi po. First time. First time po. No? Actually po, tinari po nag-invite dati. Pero ini po yung ni Tagun. Ngeni ko talaga miras kaya katamong radio station. Ako po Amir Canlas. Kasalukuyan ako po business manager na ng PGCA Pampanga. Yes. Kasalukuyan pong metong ko po karing faculty members king Human Services na ng University of the Assumption. Ito po. So, metong po taga-UA, metong taga-AU. AU. Pero yung iba tanda, PGCA. Yes. Pampanga chapter na po. Okay, so, ureta po pero bayo tayo po isundin kaya katamang kwentuhan atin niya pong pagganakain kaya katamong among sa himpapawid. Among, lungom na ko po. Para po karing bisang mag-share reflections sa ating greetings. So nano pa mga naburiyong ipayabot, mag-text kayo po. Karing kaya katamong text line numbers, smart 0918-351-8282. Para sa ating mga Sun subscribers, 0942-357-4268. Yung ating pong YouTube, ASF Radio Station, 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio
Radio Station 919 FM. Para po sa ating Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asfradios. At pakimbagit na mo rin po rin kaya katamong parokyang Kabibilangan, Mankanita, at dinantalang Maya Paoras din kaya kayo pong parokya. Para sa ating mga Twitter subscribers, ito po yung ating Twitter account at radio_ASF. Para po sa ating Instagram account at ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg.gmail.com or contact 0949-609-5478. At kaya naman pong bisang mag-donate para king radio ning Archdiocese. Malyari ko pong ipadala din kaya kayong donasyon king GCash number o account number 0905-319-4871. Ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Takal pong salamat at ipamilita ta karing aliwapang tao na tintamong radyo amakasaw king kaya katamong biye kasalpantayanan Mankanita lalo lapang dakal ting kaya katamong kakaluguran. Dakal pong salamat amo kaya tang pagka nakatama so karing kalay ko tamo pong kakaluguran ken tamo po kakalingwan na tabayanan tayo at pisopan-sopan tayo ing kaya katamong radyo uling kaya katamo ya iti para king kaya katamong ikasulong na ning kaya katamong biya kasalpantayanan. At bayo tayo po formalaw ibuklat pabustan nyo pong ibuklat tayo mo naman kayong makuyod na panalangin na panamunan na po ning kaya katamong sister kayong kaya katamong butngin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Ama naming mahabagin at mapagmahal, kami po ay nagpapasalamat sa 5 taong biyaya ng paglilingkod sa media. Tulungan mo po kaming maipabatid sa mga kalaykong nararating ng aming programa ang mensahe ng pag-asa at biyaya, anuman ang kalagayan nila sa buhay. Naway samahan mo po kami upang sa pamamagitan ng programang ito, maibunyag mo ang kahulugan ng buhay. Basbasan mo ang sandaling ito upang tumagos sa aming puso't isip ang paksa ng aming tatalakayin. Naway lahat ng mga bumubuo ng programang ito ay maging instrumento mo upang mailahad ang mabuting balita at maging gabay sa bawat hamon ng buhay nang naaayon sa iyong kalooban. Mahal naming Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Dahil pong salamat. Makuyod po pa mi balik ket ang milabasan ng episode ting last Saturday may po it's ACL hour yan. Naging bisita tayo po yung kakatamang presidente and at the same time itita Luz Banal ng Blessed Trinity Vicariate. May pikwento ya po ng kasulukuyan pong malilyaring capability building seminar karing kakatamo pong parish lay leaders yan. Specifically po rin, PPC, PFC, coordinator, vice coordinator na po ning PPC, rin pong ministries, secretary na ning PPC at saka yung auditor and BEC coordinator na po daring balang parokya. Mayari na po nandun yung first leg, rin pong King Bandang Sacred Heart, Holy Spirit, Virgen de los Remedios Vicariate, at saka po yung St. John the Beloved. Mayari na po nandin. At may pong successful. Lakal pong salamat karetang sinahop ne. And also, last Saturday po may discuss mo naman ing metong Solidarity Walk and Mass. Agewa tamo po king Blessed Trinity Vicariate. Nanungno ka rin ing para siya po ing hinaing niya daring kakatamang kalay kong kaparokya king Makabebe and Masantol yan. Dakala po rin pesitagon at mekad sana po ing payabot na po rin kakatamong kabalen at saka rin maramdam niya po sana at gewade po itaka rin ban kanita para pa sabi-sabi ang panamdaman nung naning panamdaman daring at chuking ground zero hanapin. So, dakal pong salamat karing menantabe, menga di at meki yagum ketang kakatamong
kaganapan king Solidarity Walk and Mass, and at the same time king kasalukuyang maligaring capability building seminar. Maya pa oras po ka rin kaya be ako king Board of Trustees king success da puretang adong activity at king pong tutuging Sabado maganap na yaman king Girlies Place king Lubao, then pong banda naman ka rin ding Holy Family, Saint Augustine of Hippo, at saka po yung Saint Joseph. Yan. Saint Joseph Vicariate. At reta pong mapilan ay may katagon ketang first leg nandin na po papuretang bisang mag-advance naman na parokyang meka datila pong activity ketang schedule miya biya para karela. Yan ni mo po, pasalamat na kami karing kaya katamang pari na may pong suporta. Yan, masanting niya po yung maging turnout na ning attendance tamo po at magpadala lang I think nga gana-gana parokya. So, dakal pong salamat karing support tayo po at ikami po king Laiko at so kami mo po kayo para makiyaduangan kayo. Okay. So, mag-break tamo pa mo po. Baka medyo ma-relax yung bagay. Kaya katamong first timer mag-guest niya. So, mag-break tamo pa mo po. Kaya kami pong magbalik na ibuklat. Tanay po yung kaya katamong kwentuhan patungkol king entitled na po masanting niya. Gambulan in kapanayan para king malusog akaisipan. So, uling counselor la po rin, akita niya po yung kwentuhan tama. At karen pong kaya katamong kayabe na makiramdam ngayon po, dakalya po fansing kaya katamong bisita ngayon Meka dating ko pong buring i-greet, buring pa-shout out, at buring ikutang. Pero karetang grades ne. Kinanang kayo. Ang tabayanan nyo na lang mo karen kayo. Automate tamo, school automate. Midaw niya itimpa magrosaryo ban anyawaran ning kalam ning kapayapan at pamisasan metong. Antimurin, ing kapatawaran karing bansa anong nukarin ing korupsyon, manakoya karing pakakalulu, at pabayatnan ding taong mitmong katapatan. Manano na sanang imbalang maya paamano, katutuan abibiyayan, at dapat ning katapatan, midalang sala ang mamya kapaldanan king kaya katamong bansa. Iti po, pakiramdaman tayong live king radyo tamo at panalben king kaya katamong Facebook page at YouTube channel. Kambe ning maglapo tula pauli ning kalam ning mabiya Kristiyanong kasalpantayanan, kikilalanan tamo ing kayawsan bilang laiko. Numakananong ni sundo ing pamanyulong at pamipalaganap king pimama ng maya pabalita. Lalong-lalo na karing kapatadamay na, milelele, melili at maluka. Babiyane po kaya kayo ning Archdiocesan Council of the Laity, king pamanimuna ng Brother Renato Galang, ing metong nga programa nung nukarin mikapamikatagon, banpisabyan at panigaralan ding ganaganang paninap, bigagap at buring paintungulan anting laiko. Bantunay ang panamdaman at biyayan ang timong komunidad ang mipapanganap, mipapananggap, mipapangadi at mipapanantabe. Abe-abe talang pagmasusyan ning grasya tamo. Programang makarikil karing kaparang laiko. Iting programa maramdamya king radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Balang Sabado, alas 5:30 hanggang alas 6:30 ning Bengi. At panalbenya king YouTube at Facebook livestream. May Kenny at misasan metong tamo king programang Laiko Labka, programang makiramdam at magparamdam. Magbalik po yung programang makiramdam at magparamdam at kaya beke pa rin po king live tamo Miss Glyza and Miss Glyza talaga yung house. Okay, tama na. Okay. At saka po yung Kasmit na. Sir Amir. Ala akong problema. Kalupa na po ni nga banggit ko na din sana po makiabeta mo kaya katamang kwentuhan. Mag-comment kayo mo po kaya mag-chat kayo karing kaya katamong guest nung Morio po may chat. Ban kanita api-abe tayo po kaya katamong kwentuhan. Pero syempre atin po pa rin pong makaprepare questionnaire para king Aldoin. But before that kalupa na po ni nga banggit
ano kasi nga manon nyo, this October, this October is dedicated as month World Mental Health Month. Yun, World Mental Health Month. Ya po yung kakatamong pagmasosyal ng bulan ng Oktobre. So, ito po yung kakatamong pikwentuhan kanini ngayon. At syempre, may ngong birata mo pong expert ban kanita, ay iapsede po yung ama nung ban kanita ikatamo. Ay, intindihan tayo mo naman. Why do we need to be aware of this, what we call mental health? But first and foremost, kumusta ko po? Ikaw yung counselor pag makanya na panahon. Sir Amir. Sir Amir. Okay na ako man po. Okay, okay naman. Okay naman. Masaya naman. Bayo tamo may pagkwento about mental health, buri ko la pa mong kilalanan talaga ng kaya katamang maging guest, Kenny. Sir Amir, banggit mo natin Mago Bracking University of the Assumption. Wow. And you are a registered guidance counselor and a graduate of counseling, yan, MA in counseling. Inibang profession na ini yung pinili mo talaga right from the very start? Oo, actually. Pero actually, nung tutuusin man, at balak ko talagang lumub seminaryo ko nito. Unang, ating sinabi ka na akong neto nga pari, kaluguran na pari. Subukan mo pa kayang magkay ka na kumakang 4-year course. Butang may-ari kang 4-year course, kanta mo subukan nung calling me talaga. Ikuha kong may-aring 4-year course, na may balik. May-ari kong MA. May-ari kong, may graduate kong AB Psych. Sabi ko kayong sarili ko, aliya talaga para ka ako. Kasi ating puntong uling mag-servisyo ka kayong pisambahan. Sambahan, yes. May tangakakit mo yung sarili mo, bala mo apiniting kaya kang direction. Yeah. Pero, itang kaya kang bukasyon. Calling. Apartiya pala, itang mga nitang bahagi. O next, syempre, during the course through, kaya katang journey, king psychology, akakilala mo yung sarili mo. Kasi ito nga, yan mo naman nabiyan nung You cannot give what you do not have. King journey ko king psychology, karing kikiting sarili ko na, Kenny ko talaga, para Kenny ko. Tuloy-tuluyan ko na maging mag-aral MA. Kanta na kami maging classmate. May klase. MA. Yes. Di kami retang may kaklaseng ating halong madre, halong pari, kaklase. So wala mo talaga diverse. ingke kang maging journey at abiya pa rin isang puti. Baka tayo intindihan na rin kalay ko tamo na ano lang rin maging services mo kanita kim pisamban banggit mo natin. May gumpisa ako Kening Metropolitan Cathedral na anak ko pa kanita, grade 4. Naging kong Knights of the Blessed Sacrament. KBS. Kanita, ngeni, aliwano ngeni rin kaya. Liwala code na. Aliwano code ngeni rin kaya. MOAS. Altar servers. Kay kanita. Uso pa itang Cape kanita. Kami kening Cathedral. Magumpisang grade 4, 5 hanggang bayo kong may kiyasawa, magsab ko pa rin king. Dagol kong Pisamban, in short. Karing ko siguro ka na akong pilang years in karing talaga din ako. Then kahaluguran karing ko kakilala. Dakal din paring papari kanita, nakayabe, nangyani pari, ating paring nakaklase, nakayabe hanggang yeni. Masaya yung gay. Sabi ko, na din papunta kami kaya baking anak ko. Dati ako, eskwelahan to ako. Kasi dati kanita, UA, mira siya kaya. Naging classroom din. Computer. Computer classes. Tapos sabi ko, ano yung ASF? Ano yung DSF? Assumption San Fernando. Balo ito po. Okay, itang DSF. Del Pilar San Fernando. Ako balo natutoy ta Sir Marvin. Archdiocese of San Fernando. Alam mo na ngayon, no? Hindi pala, mali yung sagot ko. Ayun, tama. Na-enlighten ka na ngayon sa akin. Sir. Pero marabol yung party yung pamag-servisyo campus. Lalo na itang as a counselor, itang interpersonal communication. Matagol yung bagay ita. Pwede king counseling nung medyo may nakaking skills makanita. Paparetang kaya kang
critical thinking, kay Pisamban, mga itang initiative, Mm-mm. itang from nothing to something. Resourcefulness. Wow. Resourcefulness. Sa itang diskarte mo, ito yung maging kay. Hindi, minsan talaga kita impluwensya na nitang experiences tamo kin kaya nakantamo on how can we choose a path pag Patwatan. metwatan. Iwa, totoo ito sir. Madagol yung bagay talaga ito. Part na nito. Lalo na king counseling kasi wala mo, konektado yan kaya service. Ito, makanita yung kakong journey king kaya. Miss Glice naman. Imam Glice. Kung wala mo balo. Mga nanon maning maging journey mo ban kanita apili maing makanining profession. May ganong tanong pala. Okay. Hindi. Siguro, same kaming Sir Amir net. We also grew up in serving King Church, Makanyan. So, may ka-encounter different people, young and old, kawabra mo lang. Mabigla ka pa niya, mamitang uling kanita king archdiocese na yan time. O doy kayo, hanggang gani kayo itang kilala mi, itang kilala ko. Itang mga nito. Itang connection. Wow. Connection, At sulareta-retang connections. Tapos, siguro, so growing up, mag-serve King Church, siyempre with the influence of parents na mag-serve mo rin King Church. Tapos, looking back, deng pengari ko, pares lang public servant. Magabrala keng kain, keng munisipyo. Kumbaga itang, minsan tutuki ko karela, keng tutuki da ko keng workplace. So, ma-expose ka karetang makananit ang makisalamuha, kareng tao, itang mag-serve kareng tao makanyan. So, and then, although college kasi, lata namang career guidance kanita. Wala pa kanito. So, wala mo itang psychology, wala mo itang, lalo na parang yako mo kayong family, mo nang mag-take makantang course ne. Kaya, honestly, limited dyan rin yung idea ko. Pero, while studying, ayan, ikit mo rin ang ali-aliwang fields na pwede mong puntalan. So, OJT, may expose ka. So, masaya kasi king school. Patang feeling ko kaya, dynamic. So, siguro ka rin kay ikit itang path na, siguro para kay Nico, makanyan. Although, ngeni, tuturo ko Pero, pilang, more than a decade ko rin keng counseling room. Yako, mas malwat. Mas malwat ka kasi 15 years. 15 years. Though, atin ang Yeah, part-time third. teaching kanina. Tapos, itang past 3 years ko, lately, more on administrative function. niya. Wow. Pero ngayon, ini full-time na talaga. Oning, Atin pa mo rin. Lalo na, syempre, ikang in charge kitang program. Nya, nung itang experience mo, for the past years, talagang ma-apply mo magagamit. ngayon. Tsaka helpful yun itang how you deal with children also. Students, makanyan. Ito. Okay, so atinta na pong proper footing bakit ila pong tama maliban kitang profession din and a lot of influences coming from balamitang experiences na po keng kilob na ning Pisamban. Speaking of the topic na tama na siguro na what is mental health? Nano yung mental health ay ni yak para kana ako na may uso yun during the pandemic. Wow. Pero bakit po masakilala din kakatamong makiramdam daramdaman ding mental health. Nano ya po ini? Actually, totoo ka Sir Marvin niyang peak na ning pandemic kanya may kayong mental health kanita di man dugo. Actually, before pandemic alam mo mental health break di ba? Ngeni at ding hanak balo din ning mental health pero kanita kasi tinyaping stigma ing mental health. Dakal sasabi iba na yung pakiramdam ko pero yung tutunan niyan sa mga nakikinig sa atin ang mental health talaga ay tungkol sa paraan ng ating pag-iisip kung paano tayo mag-isip yung mga nararamdaman natin paano natin harapin yung buhay-buhay natin pang-araw-araw ang mental health kasi ay tinutulungan tayo
malutas ang mga problema or yung mga stress natin Stresses sa natin. buhay. Mm-mm. At hindi lang yun, no? Kung paano tayo makitungo sa mga tao, yung mga paano ka makipag kapwa-tao, Mm-mm. no? At the same time, no, yung pagiging masiyahin, no, yung expression natin sa ating araw-araw na buhay. Mm-mm. Ang mental health kasi parang ano rin yan, yung pang physical health. Pag may lagnat ka, 'di ba? Minsan you're not feeling well. Pag mental health, malungkot ka, may iniisip ka, nangangamba ka. Ganon din 'yun, no? Marunong kang magpahinga pag pagod ka. At alagaan mo yung sarili mo kapag pagod ka. And at the same time, nakakayanan mong kontrolin yung lungkot, yung saya, yung emotions mo, gaya ng galit, no? Kaya mong i-control, kontrolin yun. Manage. Yung lungkot mo, yung saya mo, kaya mong kontrolin yun sa maayos na paraan. So, balamin mo rin ang sabi nita, but potang you're mentally Healthy. healthy. Pag kaya mo. Agyo mo lang Itong agyo mo lang i-regulate pa natin, no? Tsaka a mentally healthy person kasi, kumbaga, can function well. Kumbaga, pache, mentally healthy ka, it can affect your daily living. Daily Tsaka, living. Pwede rin natin masabi na yung pag maayos yung mental health mo, alam mo kung kailan ka hihingi ng tulong. Yes. Alam mo kung kailangan ko na ng kausap, kailangan ko na yung mga kaibigan ko, kapamilya ko, lalo na pag may mabigat ka na problema na kinaharap. Hindi mo sinasarili na. Parang ganun ang mental health. Aware ka sa mga emotions mo. Yan. Usually po itang maging overall impact na nito kaya katamo pagkatao. You are really aware on your mental health. Maging epekto na kaya katamo pagkatao. Kasi pag ganon, alam mo yung sarili mo, kilala mo na yung sarili mo, alam mo yung limits mo pag kailangan ko ng kausap para at least malabas ko yung nararamdaman ko, yung mga ganong bagay. No? Yun lang, no? Syempre, yung regulation ng emotion mo talaga. Yun talaga. Para sa akin, yun yung disguise. Important yung mental health sa overall well-being natin kasi it can influence the different aspects of our lives. No? For example, sabi nga nila, our brain is so powerful, no? Kung ano yung naiisip natin, usually nagtatranslate yan sa ating behavior, sa ating even sa ating physical health, 'di ba? Kaya minsan merong mga sickness na ang cause niyan ay stress, no? So, parang yun naman, doon naman talaga nagsisimula. So, malaking bahagi yung mental health, no, sa yung influence nito sa iba't ibang aspeto ng buhay natin, even kasi it's how we also process yung mga experiences natin, no? So kung we are mentally healthy, kaya nating na yung health natin physically na ma-manage natin siya. Tapos yung mga relationships natin, dahil nakakaya nating i-regulate yung mga emotions, sabi nga ni Sir, no? Mas nagiging kumbaga smooth sila, no? And then yung even sa spiritual aspect natin, no? Pwede rin siyang makaapekto. And yun din yung pinaguhugutan natin kadalasan nung tinatawag nilang resiliency. Yan, laging ginagamit yung term na yun. Oo. May example Sige. tayo dyan. Oo, yan. So, wag ko munang ipe-preempt yung example ni ano. Pero, malaki kasi yung role niya, no? Kapag, especially sa mga panahon ng crisis situations, no? Yan. Kaya, yung title natin ngayon, Gambulan in Kapanayan is cultivating hope, no? Kasi isa din na malaking makakatulong sa atin ng pagkakaroon ng hope is to keep
our mental health in good shape. Parang ganon. Kasi with all the things that is happening around us, no, yung hope, napaka-importante nun. Yun. Yan. Palagay ko yun yung isang factor din sa resiliency na mamaya sasabihin ni natin, Sir pag-usapan Amir. natin. Yan. Yun. Okay? So, ing pala mo, itang uling yaning panahon na ini, i-correlate tayong hope, Hope. na keng discussion na ning mental health. Mm-mm. Naning pinaka-main team na ning mental health month nganing panahon na ini. Atin usually ba ating makanta every year? Atin lang, Atin ewan yung nga kaya pa... Pero Kapay. Lawing kipo. i-connectan niya mo rin siguro I-connectan. keng Oo. church celebration tamo ngayon. Ah, It's all about wow. hope. Hope. eh. Actually kaya ita rin ing metong kareng dininan pansin kasi in celebration also of the Jubilee Year of Hope. Pilgrims of Hope, And palagi ako, king karakalda ring maliliari kayong paligid tamo, importante na ma-emphasize itang there's still hope ne amidst all of this. Ayan. We may be optimistic, no, pero sabi nga when you have hope, you acknowledge what is happening around, ne, and you do something about it. Diba? So, palagi ako nung atin niyang, or mawala ing hope, king tao, lumaban ta pa rin, whatever the circumstances are. And I think, maragulyang bagay na ing meto nga tao, tinyang, kumbaga, malusog kaisipan. Bangkan ta itang hope ay ta, aliya mawala kaya. Kasi that is the last, kumbaga, last thread na, Wow. na panghawakan mo, of course, with your faith, kaya benerin kasi ka rin. So, ita. Jamir. Wait, igit kaya mo itang team na ning Yeah. mental Kabilis. health. Sabi na, yung mental health kanong yan, itang team nitang turn awareness into action. Oh, Yan. diba? Makanita yan. So, aside from being aware, Wow. atin kang gawan. Wow. Blama, Ay, sabi na ata. kasi, in every story of every individual, there is a strength. Oh, Makanita yan. yan. There So, is hope, connected. eh. There's Yes, hope. there's There hope. is hope. Wow. Dito kaya Ito naman kasi yung burita mong i-instill ka rin kaya katamong clients na potang on the verge na ka of bala mo ala na kang akarapat. Atin at atin pa rin. Siguro kailangan niyang pantunan. So pag yung tao yung mawawala itang hope kaya, magpatuloy at magpatuloy pa rin. Totoo ito kasi ikatamo hanggang minsan, totoo, I-experience tamo rin itan, ay ala na kanini. Pero bigla na mong Ating solusyon. Wow, Yes. itang makanita. Bigla Wow. Atang in the last seconds, minutes, ating biglang datang, yan palang maging susi kaya tangkain. Pero in a way, para at least, in kay mo ken, eta maging positive tamo. Paragi. Ya ko yung bala mo, ya ko po tang mga ning araranasan ko itang aman na po tang alang-alanan Lagi kayong babalikan ni Sir Ron Kierkegaard. Always the leap of faith. Foundations of Guidance. Wow. Sir Ron Kierkegaard. It's always the leap of faith. Yeah, Totoo ito. totoo ito. Walang wala na, meron pa rin. Meron pa rin. Oo, So, hindi na ikatamo ubos. potang atin tamong panamdaman, nino kaya at nano kayang silbi na ning hope? Or kanino kaya pwede manibatan ning hope ay ta? Actually, yako, king ka na akong experience, no, for the past years, no, yung pinanggagalingan talaga ng ano natin, yung hope sa mga taong nakapalibot sa atin. Pwedeng yung mga kaibigan, kapamilya, yung mga guro natin. No? Minsan, sa kanila nanggagaling talaga yung hope na inahanap or hindi natin makita. Eh, sila yung nagiging susi talaga. No? Malaking bagay kasi sila sa atin, no? Lalo na pag difficult times. No? Ikaw, Ma'am Glyce, kung maliban sa mga guro, Yung social relationships, no? mo. Kaila rin, social support hanapin since no man is an island na parang importante itang atin kang kayantabe, kayantabe na balo mo na nanine na
eka magdili-dili hanapin. Ako no? yung sa akin, ma'am, nakakakuha tayo ng pag-asa. Siguro masasabi ko mula sa mga taong nagmamalasakit sa atin. Yan. No? Yung tulad, nabanggit ko nga, yung pamilya, kaibigan, guro minsan. Nakikita rin natin ang pag-asa sa ating mga pangarap na lalo na yung pananampalataya na Yes. nabanggit kanina. No? Or kahit sa sarili natin. Kasi ang pananampalataya na natin sa Diyos, no? Isa itong halimbawa na nagbibigay ng pag-asa kapag tayo'y malungkot, kapag dahil pinapaalala nito, no, ito yung nagiging kumbaga hindi tayo nag-iisa. No, Yes. despite the silence, True. bigla kang magdadasal, may dahilan, no? Tapos may bubulong sa may dahilan 'yan, bakit ganyan? And then from there, malamating sala na aping palini itong mga dito. Aga na ako kapatid when I'm one time na tuturo ko may ito karang example ko potang lalo na pag mag-major exam la ring anak ne itang ganing alang tuturan ne itang mag-review la rugo balo naman sigasig ding kerakalan kareng anak yung pama ni Gerald ne. Sabi ko pag madaling araw nagre-review kayo lang mag-isang gising pero hindi natin namamalayan na meron pa rin tayong kasama. Pamiro lang po taretang. Wow, aliwa yung kasama. Pero balo da ni anta. Balo yun naman na siya nga pong ginu. Akakit na nung nanong kapagalan nyo. So that means you're not alone in the journey. Makanyan. So maliban ka rin ang abanggit mong social support. Kaya katamong Pilipino, pero kahit a very maragulyang part ning mag-instill hope kaya katamo itang faith tamo na pananampalataya tamo whatever your religion is na itang pamaniwala tamo kay supreme being na etamo magdili-dili anapin even especially during difficult times. Sana mo una tayo ito. Kasi important na talagang ala ng kaya. Karin niya maging talagang, ay bahala na. Mga dikatan yung mga di. Bathala na. Pero sana, yung nga sabi ko mo karing kay nakan ngayon. Una, mga dita mo, ito yung peka mo muna din. Bayang sabla. Kasi papansin ko ngayon, karing anak, puta talagang sir, wala na talaga. Last resort. Pero kaya katamo as Filipinas and Kapampangans Kapampangans talagang itang pamanyese king faith life maragulyang influence king mental health tamo. Madagulyang sahop. Kasi atin kang papanaligan potang palagi mo medyo anytime hanapin. Lalo na magdili-dili ka. Lalo na niyang peak ng pandemic. Pilang beses kaming on and off kay hospital. Bano kayo atang ituran niya. Hindi naman banawan. Mong banwa. Diyos ko. Pilang beses kaming nituran. Pero itang peka kayo mo rin hanggang maka-isolate ka. Itang pananampalataya mo talaga yan. Yan mami hope kaya ka na. Wala ako Kenny. Alam mo, during those challenging time na itang pagating kang hope na ano yung mo makanano yung makasawping hope kaya kang to maintain the good itang healthy mental health. Totoo ito. Makanano yung pong makasawp kaya ka. Yan karagulay yung kayang Potable may sharing kaya kang COVID experience. Biglang ako itong mental health. Biglang ako in-interview. Diba? Experience may ita. Makana niya ka-importante. Makana niya may kasaup. Itang kaya kang mental health state. Ketang pa mag-survive mo. Ketang sitwasyon na ita. Ako people. I call people. That's the time, ito yung time na nung ka rin. I keep on calling people. Makanano mong realize na matcha-challenging ka na akong mental health kayong sitwasyon ko. Ako kasi, I hate confinement. Maka-confine ko kayong metong kwarto. Wow. Metong kong karakter itang after 1 hour dapat lumal ko kayong office, maglakad ko sa Pares kami. Ako pwedeng more than 1 day at yung kung kayo metong room. And I stayed in
in our room for 4 days. Alang So that's the labasan. most challenging part na ning COVID para ka na ako. And I cry, I cry, and I cry. And I akong call people. gagagawa. And I call People, people. oo. Tito. Oo, Kasi, pag in mental health kasi, okay mo naman na sometimes we are not okay. Yeah. Okay. Malapit It's na sila. normal eh. Sinabi ng GP2 it's Na. okay not To be okay. It's okay. Yeah. It's okay not to be okay sometimes. Yeah. Sometimes. Hey, but, Aminin mo na alika okay so that you will Ask for help. for help. Actually, nga sabi mo na din, di ba, one way of Kai is also acknowledging na you need help. You need Yeah, you need help. Kasi nung iya ka manyad sa haliwa na yung Tangaliwang perspective. Pero to Tita, Sir Marvin, Ma'am Glyza, during that time talaga yung social support yung importante. yeah. Ito nga sasabi mo na may nip ka. Diyos ko, 7 days kay Kenny plus 7 days na naman. Bale, wow. Plus nakauli mo, balitan mo, at ina naman Naman positive. Yeah, yeah. May balik na ko na naman. Wow. Ikibating masakit, mo haber ka pamilya mo. Wow. Apat na kayo mo, piniwaywalay ko pa. Wow. Yeah. From Yeah. afar niya. Ito. Ako naman itang experience ito. Karin ke I appreciate in facility. Being in a facility. Na may COVID ko na. Yapin siguro ito. May itong paralan ta. Baka taakit may hope. Munta ka king ground zero. Wow. No, karin lang ang detang Wow, to Tita. You will support one another kasi karin. Kaya ba't ngaliwa? Pamilya lang may COVID. May itong lang kwarto. May itong lugar. Karin, abe-abe lang pa rin. So, And then you will share your experiences. Yeah. Okay, but from there, kaya kayong conversation, ay, sagli mo. Makanyan la kayo. What ako? Yeah. Itang mga nito. magkakaroon ng comparison. Wow. Kaya ba't you Realize. Kay Yeah. ba't, na, mga malayan, dito palang kasabi mo, ilang maging sala, ketang Itang experience na. Uwa kasi Yan. itang metong mingabi ang tarin hanggang kakabayin kwento tama na. Ana karasaras na rugo sabi na. Kita mo ba nung naning result ng X-ray sabi na. Sabi ko ali ko na uluan na nakatama man di ba sabi ko. Kaya sabi na buriki mabaling ka na ako. Ukutang may kitang number di ba sabi daw ikotang tayo. Kasi kitang na itang bengi. Kabukasan puyat ya. Kaya sabi ko bakit kami puyat? Ating ko kanong pulmonya. Pneumonia. May hindi kami ngan. Siyempre, ating tangan Brad, yun. Abi-abi ako. Brad, di ka tamuan kayo nito yung Huli nga tita, Ika COVID. kasi, yakang manguta nga, kung manta mo, panibuli mo nga balo ako. May puyat ka pa. Ito namang metong, sabi na, nako bisa mangan, sabi na, bakit? Sabi ko, Ala ko pala. puros mo malating sa salda kaya niya. Brad, makanyan talaga, swerte ka nga, tika nga lalang sa rin, wala ako. Di ba, mabangnas na di pa ba? Di ba? Ang poitang ebisang lumal na. Kaya ba't katukan niya? Why, bisan lumaling gawa na ning nurse, kelad kat niya, pepalwal niya. Ganun, kelad ka. Alis, kaya na siya, pintalan din. Kailangan lang kasi magpa-araw. So, ito mga anita. Kanya, importante itang makanitang aspeto. So kalupaning sinabi ng sir na we have to find hope especially during challenging time man kanita kantaya masusukad nung nanoy talaga yung state na ni katamang mental health and we hope Wala mo, rubber band yan eh. Yeah. Tang potang ating kang stressful situation, kakarapan, mai-stretching kaya kang mental health. Kaya niya talaga masubukan ng mental health nung you stay or you out. No? Unang, siyempre, kailangan talang gabayan din nga liwata mong kakilala or aliwang tao kasi ka rin lang mawawala kaya tang tamong mental state. yeah, akakita mo nung makananoy po yung maging kwento da rin kaya katamong bisita ngayon on how they really extend help to people na may kadeng minsan talaga dadalan laking mental health challenges. May curious ko mo bigla. Pasensya na ko po, kaming curious question. Curious question. Makanano nung ding Counselor, ilang mangailangan. Ako, aminan ko. Gagawing klase, sasabihan ko. Dadala lang rin kayo din counselor. Siyempre, kami pa. O ako, Absorb mo. lately, may ka problem ko rin with regards king mental health. Pero,
ako marine na i-share in panamdaman ko. Ausang ko rin kakaluguran na counselor, psychologist, makanining panamdaman ko. So, panyo ko. Madagal sao. Po makarining pisabihan in mental health. Wala mo po kasing mental health, itang nilagnat ka, manguko ka, punta ka doktor, mangutang ka na nung panulo na nung gawang kung mag-antibiotic na power. Makaning mental health. Nang depressed ko, work-related, makanyan. Na nung dapat kong gawan. Dining kaya katamong kulig, king mental health profession, makasaop la rin. Naman ibig sabihin, counselor kami, nagyadugo. Absorbing ang Ala na kaya pong shield Wala daw. na kaya pong shield. Bari kitang example lang ginamit mo, malagnat yaman tong kan doktor. Meka ding doktor, pwede mo namang miyawa kitang lagnat. Wow. Ngayon, pero yung advantage mo siguro, uling balo yung kaya oning mas nang minsan kailangan niya pa rin talaga. Oo naman. Helpers need help too, hanapin, di ba? Skinano namang profession. At saka, rin, syempre, kaya nga, atin laring ausang supervision keng kaimi, keng field me, tang, kumbaga, naninepo, tang, lalawin mo rin how you are doing with your work, makanyan. So that also helps na akip meing sanity mo as a counselor. TTV akapin ganito eh. TTV akamaan Lalo na nita. patang detang tekang person experience. Wow, Lalo makanyan na ako, eh. nan mo siguro king pandemic, naning experience ko, dahil ko wasabi kaya. Wow, Ito mga dito. wow. Ulipig dala na mo mismo. Wow. Ay ba't kitang deta pang example, stress, mga Wow. Kasi we're not spared. Everybody experiences stress. At tintamo mong ali-aliwang level ning mag-handle. So others can hold so much while others are still trying to juggle nung makanano derugong pikayan-kayan nitang stress da. Anyapin, may papanyaho wala maanita. Ayan. Okay? Ito niya, dimdam tala po na i-absorb tala pong marat na pamo rin kaya katamang pipag kwentuhan kaya kami pong pamagbalik na mag-break tamo pa siguro. Kaya kami pong pamagbalik na banggitan tano po rin kaya betamong mipagkwento na may mag-comment po kaya katamong live stream gani at rin kaya betamong manalbe gani. Di na tala pong maya pa oras. At isundo tayo kaya pamagbalik yung discussion tamo nung makanano naman yung hope ayabya tayo karatong taong mekad ngayon panahon na ini mag-struggle na. Ay ako po mama ko, uling magbalik pa yung programang Makiramdam at Magparamdam. Laiko, love ka. Antabayanan tayo po at makyabe king pamanalangin para king 1 million children praying the rosary for unity and peace. King daratang nga October 7, Aldo Martes. Alas 8 ni ngabak, yapening on-air discussion, banbalikan tayo ing kasalesaya na niting pamangadi. Alas 8:30 ning abak naman, impa magrosaryo. Iting pamangadi, pegumpisan dering grupong Aid to the Church in Need, kasan metong ding anak, king mabilog ayato. Midaw niya iting pamagrosaryo ban anyawaran ning kalam ning kapayapan at pamisasan metong. Antimurin, ing kapatawaran karing bansa anong nukarin ing korupsyon, manakoyo karing pakakalulu, at pabayat na ding taong mitmong katapatan. Manano na sanang imbalang maya paamano, katutuan abibiyayan, at dapat ning katapatan, midalang sala ang mamaya kapaldanan king kaya katamong bansa. Iti po, apakiramdaman tayong live king radyo tamo, at tapanalben king kaya katamong Facebook page at YouTube channel. Iba't king karalungduman, ing Diyos, tinaid na katamo papunta king sala, inyasat kayabe na, manatili tamong mabibiye king sala, kapamilatan ing pamanuki karing kayang amano. Pigunaman taya ing ebanghelyo ning Aldo Domingo, king programang Men of Light. Balang Domingo, alas 6 hanggang alas 7 ning abak, keni king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM.
Ini po iamong Angel Sanchez, ingke kayong kabalen, Salesian Missionary. Magbalik na po yung programa Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka, at kaya beka pa rin po Ma'am Liza and Sir Amir. Yan. At bayi tayo po isang kaya katamong kwentuhan din ang tala pong maya pa oras rin kaya katamong Facebook viewers ngayon yung kasalukuyan ni Ay, wow. Zoe. Buong page. Zoe Eloisa Manlapas. Hi. Kilala ko rin. Louis Simpson Kiambao, Augusto Diyos. Yabut Sabado, Carl Dantes, Giselle Basco, Roselito Mungcal, AJ Francisco, Joey Perez, Kabukin Wala na mag-check. yan. Wala mag-check ang attendance na, sir. Cherry Pie Salon, yan, SJ Malyari, Ma'am Rosel Arbas. Hi ma'am, hello po. Patrick Villanueva, Zam Villanueva, UA, Bachelor Buong page. in Human Services. Yan, buong page yung manager. Amis na na ako, Vin. Adilana Ambat Rodriguez. Ay, Ma'am. Kaya biyaging PGCA. Ayun. Apoy, ma'am. O, yun o, PGCA. Pampanga, Manalbeya naman yung buong Wow, PGCA. meron din yung buong PGCA. Jerry Bagazon Manalo, Marvin, Sir Marvin. Sir Marvin UF. Magyari. Ayun. Tsaka Jojo Bien. Oy, nagkakatamong FB comment, sabi ng Zoe Manlapas, Happy Teacher's Day po. Wash out. Sir Pogi. Yan. Shout out. Wash out. Miss you, Miss Glay. Yeah. Present mga BHS. Aline Miguel Nieves, sabi ng, Hi, Sir Amir and Ma'am Glay. We miss you. Sabi ito ko pa na hapon, may mismo na. Rowie Cambao, hi po kay Si Kuya Ma'am Idol. Joyce yan. Ma'am Independent. Joyce, yes. Ma'am Joyce. Ma'am Joyce, pages. Pages. Yan. Pages. Sabi ng Azilana Ambat Rodriguez, mental health is Is wealth to. too. Wow. Yeah. Hello po, Ma'am Glay and Sir Amir. Yes, hello po. Palang Palang hapon hapon. po sa lahat. Yan. Sabi ng Brother Romy Omero, yan, Happy Mental Health Awareness Month and Happy Fiesta St. Francis of Assisi. Okay. Lakal pong salamat ka rin makipagkwento kaya katamo. Uy, yatin pong tinagal. Sabi ng Arlene Santos, good evening po sa inyo. God bless all po. Yan. Sabi ng Alain B.A. Sir Alain yun. Sir Alain, hello po. Si ano yan, Sir. Maya Pabengi po, brothers and sister. Happy Teacher's Day po. Yan. Idol da kayo po. Sir Alain. Sir Idol. Sir Alain, Congratulations, Sir doctor, Alain. psychologist, Doctor, counselor. Yan. Idol tayong idol. Wow. Siyempre, Sir Sir Idol. Alain. Yan. Sir, itang libre mo. Alay pa. On air. Sir Alain, namis da ka nandin kayong bowling. Ha? Kamig ramdam. Yan. Puta magsangkot siya ni kayo sa Thanksgiving na siguro. Okay po, so dakal pong salamat ka rin mamantabi kaya katamong yaning benging. Question, masating question ini. How can we spread hope to others who are struggling with their mental health? Yan. Mga nanutala po. Tama ka na. Paano natin ma-spread? No? Maaari nating ipalaganap or spread ang ang hope, no? Sa pamamagitan ng pakikinig sa mga taong ito na nangangailangan talaga ng ating gabay, no? Pagpapakita ng kabutihan sa kanila, pagbigay ng pagbibigay ng lakas ng loob, kumbaga, at pagpapaalala sa kanila na hindi sila nag-iisa. Halimbawa, no? Kung may kaibigan tayo na malungkot, no? Or may hinaharap na problema, pinagdadaan sa buhay, yung simpleng kakausapin mo siya, yung simpleng pakikinggan mo siya, yung simpleng kumustahan ba, sasabihin mo sa kanya na nandyan ka, no? Para makinig, no? Kahit simpleng pag-abot lang ng tulong, no, pakikiusap, magandang salita na pagbibigay pag-asa. Malaking bagay na 'yon para sa mga taong may dinadanas na o nararanasan ng ganyang pakiramdam, no. Or kung hindi man sa mga kaibigan, sa mga kamag-anak, no, pwede natin silang damayan sa kanilang mga problema. Maaari mo silang kumbaga kung matagal na kayo hindi nag-uusap,
pwede mo siyang dalawin, no? O kaya sa chat or sa call, kumustahin mo siya. Or kung malapit naman, samahan mo sandali. Kwentuhan. No? Kumbaga makikita niya yung presensya at malasakit mo. Malaking bagay yun. Oo, totoo Yun yun. yung pwede nating gawing. Kahit hindi man tayo mental health professional, yung mga bagay na yun, malaking tulong yun. Being there, hanapin na. Malaking ano yun. Kasi yun yung mga nagbibigay lakas ng loob. No? Sa hope nila. No? At pag-asa sa kanila. Para sa akin, yun yung simple pero powerful. Very important. Na ma-spread natin sa mga tao na nag-struggle, lalong-lalo na sa panahon natin ngayon. No? Maraming mga stressors sa paligid. Oo, no. Yung societal, political issues, parang inisip mo, yung parang, dapat ito pala yung nakukuha ko pero hindi ko pala nakukuha, no? Ito pala yung deserve ko pero hindi ko siya nakukuha. So parang naaapektuhan, no, nalulungkot yung mga tao with what is happening around. Pero sabi nga natin, no, may nabasa ako somewhere na yun daw mga stars, parang they shine in the darkness. Yan. You don't see them in sa light, You see them in darkness. So parang amidst all of this, meron pa ring reason para ipagpatuloy natin yung mga ginagawa natin, no? And eventually we would shine even in our darkest times, Totoo no? Siguro ako, sir, isa lang napakasimple, no, na pwede nating gawin, very practical, smile. Oo. 'Di ba? Kasi pag naglalakad ka sa daan, kahit hindi mo kilala, pag nagbigay ka nung genuine smile, hindi naman yung nakakalokong smile, pero yung smile na parang it lightens the day. Parang kahit hindi ka napapay-smile, may smile back ka. So parang gagaan yung pakiramdam mo. Kasi you cannot give out a smile kung hindi siya galing sa galing sa puso mo, parang ganon. So, tsaka samahan mo na rin ng smile na may kasamang kumusta ka. Oo, pwede naman yun, no? Yan. Pero kung yun, napapansin natin na talagang kailangan na nila ng, tulong na professional, yan. Siguro, isa din yun sa pwede nating i-assure sa kanila na kung ano man yung pinagdadaanan nila, sasamahan natin sila na, kasi minsan yun yung fear ng mga tao na kapag nag-consult sila sa professional, malilabel sila or what, no? Although ngayon, kaya may awareness, mga activities tayo, no? So, kung meron silang kapamilya or kaibigan, kakilala na kailangan na ng professional help, malaking bagay yung makita ng kaibigan, kapamilya, or kakilalang ito yung support niya na it's okay, no? Or Lumapit. kung meron silang kakilala, i-refer sila. Parang ganon. Yun. There's help and there's hope. Ang kinakagaya mo yung sinabi ng Mother Teresa, let us always meet each other with the smile. Smile. For the smile is the beginning of love. Yeah. Contagious kasi yun. Aliwa kasing power ng smile. Itapingangit mo, ati mo, kaya nga biyan, panila mo kasi. Makabayad ka. Kami nga ni, king gahay na balo naman blay sa inyo. Diyos ko, mahilig. King office. Faculty. Alangal dong yan. Kaya ka mahilig. Maka yan yung pakiramdam. Abanggit niya po nandin itang potang mga kailangan sa biyanan tala na dapat kung kailangan ng mag-seek help. May curious ko mo. Siguro hanggang mabilis mo siguro. Nanula ring red flag sa kailangan yung tandaan. Actually. Kasi ikaming professional. So, we understand, makananita pwede may nagawa. Pero nanula po rin kailangan ming i-observe na ining tao ngayon or ikami mismo at yun ulit ang red flag sa red.
Ako, kanako simple mo itang atinang epekto king everyday Life. day-to-day activities mo. Anti mo itang nakamakapangan Slese. masalese, Tudtud. nakamakatudtud, Mm-mm. makatulala ka bigla, itang Magka-mental block na yan. magka-mental block, itang Lapses. paksabyan na nakapala, aliwang lapses. sagot mo, makanita. Deta ring peka kailangan tamong lawin. Ang paparetang unusual talagang behavior na Wala niyo mairita. Kareng Oo. students that ang academically significantly mag-decline academically nung kareng workplaces naman na edala perform ding task na dati very very good la makanyan. Minsan kasi ating kaya mo problema na pwede dang i-kay for nanina itang apisabian makanyan ngayon nung kailangan another professional to help, no? For example, you can talk to your counselor makanyan, even kasi kareng workplaces ngayon ni kakayan na po-promote na atin laring workplace counselors na syempre even workers would experience stressors. Ngayon nung itapin, magumpisa na itang mag-function masales aking daily life na minsan magkulong ya or mag-isolate ya, makanyan. Pwede nin kayan kareng pwede na i-repair ka psychologists, makanyan. Counselors, so, pikay-kay da niya kan tanong na niya pa pwedeng i-refer psychiatrist nung kailangan. Yes. Nung kailangan. So, team niya pa rin. Team niya pa rin. Frontliners la, and then counselors. Dahil na king usually. eskwela. Dahil na kareng eskwela. Natin pong may kay tinagal Inelia Dueñas Vital. Sabi na, good evening po, God bless po. Yan. Tsaka yung Super blessed tamo tonight. Larin Manabat. Shout out po. Shout out. Happy niya ning kaya kaming president ng Peer Human helpers. Services. Very, very active. Talaga magpa-check lang attendance. Sabi ko, check ang attendance si sir. Malo da kasi kami nga doong mamblay sa team up kami. The former and the current. The former and the current. Yes. And maragulya pong bagay ita na ikatama mismo ne den kalay ko tama po in one way or another. We also help den katamong kalay ko for experiencing ito challenges kay karela mental health. And we have to recognize it and we have to be aware na di naman pong pwedeng sao para karela. Okay, so any last message para kareng kakatamong tayo, kareng kakatamong makiramdam on in the celebration of mental health. Yung sa akin siguro ang huling message sa mga kalay ko natin. Tandaan lang natin na ang pag-aalaga sa ating mental health ay pagpapanatili ng pag-asa. Pag-asa na nagbibigay sa atin ng lakas at tapang sa pagharap ng mga hamon ng buhay. Kahit gaano kahirap ang ating mga sitwasyon ngayon, laging may pag-asa pa rin yan. No? Maging positibo parati at sa pag-asang ito, tayo ay patuloy na lumalakas, natututo at sumusulong sa ating buhay. No, kumbaga yung keywords doon ay yung maging positive tayo. Despite of everything. Yan talaga. There's hope. There's hope. There's hope pa rin. Yun yung sa akin para sa akin. Amen to that. I'm glad. Need I say more? Sinabi na nangan po ning kaya katamong guest for tonight na ita po. Siguro para mo ka na ako. Pag nung araramdaman nyo man po na kailangan nyo yung sahop, kayo po marine na manyad sahop. Ita mo. Sometimes we become strong for others. Ikatamo rin po po ang kailangan tamong sahop. Manyad tamong sahop na itang maanita. Minsan po kasi masakit manyad sahop or mo na rin recognize minsan kapilang ka manyad sahop na. Pero
maragulya pong bagay ita na akikilala tamo rin kayang sarili tamo po tang are-recognize tamo na kababayat ng tanarin or atin tamong buring iapse. Pero etamo, kumbaga, kailangan ating makiramdam kaya katamo. Wow. Ito makanita. Tutita. Sometimes you have to let it out of your head, no? Yan. So, etamo po maririne na manyad sa in one way or another karetang taong pagkatiwalan tamo, makanyan. Naman kailangan ka rin gana-gana ya. Wow. Kumbaga, you can have the trusted few na people and seek professional help if needed. Tsaka, mo makine, lumapit or kumbaga, ilako tayo tang stigma, Stigma, na, wawa. ay, munta ako kayong counselor, munta ako kayong psychologist. Wala pong makakine ka rin. Deni po ilang makasahop Subkek. talaga. O nung makananong ding ating diabetes, Wa, matulong nung mga- diabetologist, ding ating heart condition, Munta lang kayong doktor, wa. cardiologist. Minsan, sabihan daw pa, minta ako kayong ka na kung kaya na, internal med. Makanita mo rin, minta ako kayong counselor ko, minta ako kayong psychologist ko. Po makakina yung pisabihan ng mental health. Kasi they can also give hope na to everyone. Sabi natin na nung makanay niya ka-importante yung physical health, makantaya naman yung mental health. Yes. So, sesayan tayong masalesen. Reng stressors po, parti na lang ng bieta mo. Mas mabayat niya po yung mental health kasi apektadongan po yung Dadalan tangan po kanya-kanyang kapagsubukan, kanya-kanyang stressors taking bie, ne? Pero siguro kayong akakita mo, survive tamo ini, makanyan, ngeni po, exercise tayo in kaya katamong mental health with that. Pero kabang magobray po yung mental health, kailangan kakatang mental capacity, kailangan tayo rin pong sesayan kasi ibang kanta, mas marakal tamo po agawang bagay-bagay, mas maging produktibo tamo, ne, king biya tamo, lalo na po rin ang makiedad, ne, retang kakatama nga to, ang akakayabe dalang maluwat, buridong akayabe maluwat, den karelang apu, ne, ren karelang kapamilya, so maragul pong bagay itang sisesayan tayo in kakatamong mental health. Yan. So, Amen to that. So, ito po meto nga pong masanting kwentuhan ng kaya katamong gewangin. Take away mo siguro rin kaya katamong kailangan tandaan na. Red flags, we have to recognize those red flags. Kaya katamo mismo, karingaliwang tao mismo. Sometimes the environment also, maging paralan tayo rin ng agi tayong red flags na. Pandemic is a red flags na kailangan tayong i-recognize. Calamities lalo na yung kapatid tamo from Cebu. And then ang may ka-experience na naman karetang series of typhoons, loss of lives. Red flags na rin na kailangan tamong potang etanag yung boting at yung salo tamo adapin. You need to visit your mental health advocate. atin kaya ni retang psychological first aids, makanyan, ating makantang activities para karetang people in crisis situation or di na lang crisis, makanyan. Amen. Any announcement from PGCA nung ating kayo pong buringi? Ay, dakal niya po sabihan ni Ma'am Blyce sa ating kami po makaline up. Line-up activities. Reta pong kaita pong launching na ning kaya kaming caravan. Ayan. Kanya pong, in first stop mi po kanya PHS kanyan. Hello po, Sir Nel and Ma'am Joyce. And katim with PGCA, tie up po with PGCA Pampanga and AUF SABMA program. Ayan. Tapos, continuous ya po itang kaya kaming race against suicide. Yan, trainings. Karyang ali-aliwa pong schools. So, reta po, hopefully po we'll be able to organize a seminar soon para po karin kaya kaming members. So, rito po bisang mag-member, pwede la pong magmuntakit ang page na po ng PGCA Pampanga. Ayan, para po makapag-join kayo po kaya kaming organization. Dito namang bisang
Manyad South, can they message you also? Kaya kayong- Pwede mo rin King PGC. Pwede lang pong mag-message or atin kami rin pong sisend or post ang mga hotlines of different different groups din na mamaya rin pong saup keng makanining bage. Amen. So, ito po one full pack kaya pinggewa tamang yan. Pwede ba naging mental health at makasadya lamang namang sumap nung ating tamo pong araranasan king kasalukuyan. At may kad-ari da kayo karetang kakilala dang malapit keng lugar yuban ganita. Pasyalan niya lamang naman. Shout-outs po taputin na kayong buringi shout-outs ngayon Shoutout. Shout- Ano na lang, shoutout sa School of Health, Arts and Sciences. Ayan, kumpleto na yan. Ha? Kumpleto na yan. Sa UA. Sa UA community. Yes. Sa ano namin. Sa misis ko, nanonood na. Akala ko makakalimutan mo pa. Siya yung number one critic. Sa pag-uwi niyo yan. O, si ano, Kasi si sabi niya ate. si ate nasa bahay, si Andre kasama ko siya Yan, ngayon. Shoutout daw sa mga batang, ano yan? Yang Camareros. Ayan. Soon, makikita natin dito. Makikita natin si Andre. And the Chibi Saints. Chibi Yan. Saints. Okay. Yun po yung thank you. Maraming Shoutout salamat. mo yung VHS baka. Ay, oo nga pala. Yung aking mga Junakis dyan. No? Yung mga Bachelor of Human Services ng University of the Assumption. Join us. Enroll na sa BHS program. Maganda ang program ng BHS. I think ang VHS program is geared towards this. Direct talaga siya sa guidance and Counseling. counseling. No? And we Yeah. also offering sa UA ng PhD in counseling. Meron And din MA. MAC and MC. MNC. Thesis and non-thesis program sa University of the Assumption. Hi pala kay sa Hi, Dean. Dean, sa aming Assistant Vice President for Academic Affairs. Yes. Ay, Bips ako sana. Hindi na siya din. Bips na siya. Bips na siya. Tsaka sa big boss namin, si Reverend Father Oliver Yalo. Yeah. Si Dr. Sikat. And Father Edgar Calma. Parang nag-check tayo ng attendance. Check tayo ng attendance. Miss Glyce, Opo. may shoutout ka. Opo, from sa school po, sa parish po namin, sa Santa Ana. Hello po sa inyo lahat, sa AUF, yan, sa Arts and Sciences, College of Arts and Sciences, Department of Social Sciences, yan. And sa mga nakikinig po in general. Ayan. Sa family po namin, kung naka-live po sila ngayon, hello po. Yan. Shoutout mo naman yung asawa mo. Shoutout mo naman siya. Shoutout ko na yung misis ko si Sean. No? Ikaw Kasi naman. nandito siya eh. Pambihira. Paano naman yun? For the ano. Nawindang ako doon. Okay. Sige, shoutout ko daw po yung aking esposo. Ayan. Yung aking po ito, yun siya po yung aking sponge. Ayan. Kanina nga, sabi ko sa misis ko, gusto mo sumama? Sabi ko, anong gagawin ko doon? Sabi niya, ikaw yung bodyguard nung bodyguard. De, pero siya po yung sponge ko. Hindi po siya. Same. Siya po yung namin. Taga-absorb. Ganun naman. Pag may Shock absorber. counselor ka na Naku. partner. Actually, balak ko mga itanong ano naman yung experiences ng mga partners ng mga counselor. Pero susunod na po yung pag-uusapan natin. Mahaba-haba po yun. Papayag kaya ang misis ko na may interview. Kidding aside. Maraming salamat Social po. support. Maraming salamat po. PGCA Pampanga, baka gusto niyo siya lang i-shoutout. Yes. Oo, kanina siya niya. Yung board. Oo, hello po sa mga kasama po namin sa PGCA Pampanga, si Ma'am Joyce, Ma'am Pink, Sir Francis, Ma'am Lane, si Ma'am Dayan, Ma'am Angie, Miss ikaw na Lorna. susunod. Si Ma'am Lorna, Sir Alain, Ma'am Doc Agot, may nakalimutan pa ba ako? Si Renan. Si Doc Renan. Si Doc Renan. Oo. Congratulations. Yan, another psychologist. Yan, meron pa po ba akong nakalimutan sa board?
Wala na. Wala na. Wala na. Yun na yun. Kompleto na. And to all the members po ng PGCA Pampanga. Francis. Sinabi ko na kanina. After ni Ma'am Pinks. yun. Sir Francis. Okay, so- Last week nandito siya. Ayan. Sir Francis. Dito? Sa girl thing. Okay. Guess siya. Yun. So, maraming salamat po. Ngeni pa mo po na. Ay, magpasalamat ko ba? Magbalik la pa rin pala. Anyway, takal pong salamat kaya kayong panahon. And syempre, thank you for being with us in celebration of this mental health month. Sir Nel. Hello, Sir Yun, Nel. See you. Ay, hindi, pero nabanggit mo na kanina. Sir Nelo. Yan, puti nakatapadalan ng San Juan. Puti. Tadalan ko mga San Juan. Okay, so ala na pong akalingwan. Wala na siguro. Mm-hmm. Thank you. Keri na. Takal pong salamat ne, pasibayo keng kayong pamamaya panahon keng katamong programa. Metong nga po yung lagi ng panabili ng Laiko Love ka ne. Lang gana-gana pong pigagap tamo bilang Laiko. May kad na minsan pigagap lang paninton tamong solusyon. Keng Laiko Love ka po pwede tala pong dinan panahon. May kad nung ating kayo pong topic na burita mong pisabyan ne. Eko po mikako nung sabyanan niyo po ban kanita ayabe tala po karing kaya katamang kwentuhan. Okay. Magpaalam ta na siguro ne ban kanita salataning episode tamong ini. At kambera po rin bibilog king ay bayo ko pala magpaalam. Next week po ne king kaming Lubao and the week after kani kami po king San Fernando Group naman king Hotel kanin mi po gawan. And nandin po ne dahil po salamat king Holy Angel University for accommodating in kakatamong first leg na ning capability building seminar. Okay, kambera po rin bibilog king Archdiocesan Council on the Leyte ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga. King pamani muna na pong Brother Rene Galang at kaya bemila po rin bubuo king Board of Trustees. Ini po yung programang Makiramdam at Magparamdam. Laiko, Love ka. King radyo na ning kakatamong Archdiocese. DWBL 91.9 Bright FM. Ako po Kuya Marvin. Miss Glyza. Sir, I'm here. Muna kayo po at pasalamat kaya kayo nga. Dahil po salamat. Domingo po bukas yung bata mo. God bless everyone. Ay kung dakila pinaghalata sa paspas ng poong may kapal, tinawag kang maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa at pagsamba, ihandog sa ilang simbahan. Sa paglipas ng panahon, Laiko ipinahayag mo, mabuting balita ni Kristo sa gawa at salita mo. Ika'y hinirang bumayo, saksi sa bagong milenyo. Laikong dakila, pinaghalata sa baskas ng poong may kapal. Tinawag kang maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa at pagsamba, ihandog sa iyong simbahan. Kaysa ng mga pari, religyoso at mga madre, Laiko, ika'y itatangi sa mataas na tungkulin. Sa kapwa'y magsisilbing maghalay ng sarili.
sa basbas ng poong may kapal. Tinawag kang maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa't pagsamba, ihandog sa inang simbahan. Dahil ko lakas ng simbahan, daan ng kapayapaan. Dahil ko apostol ng bayan, sugo sa sangdaigdigan. Dahil kong dakila pinagtatahak sa basbas ng poong may kapal. Tinawag kang maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa, pagsamba, ihandog sa inang simbahan. Dakilang laiko